For smoother, fair, and youthful glow of your skin, papaya extract help whiter your skin. It has vitamin A, C, and E, which are excellent sources of nutrients for the skin. To contains, nourishes, and protect your skin, making softer and smoother. And 3 tablespoon milk. At dito nga po sa mga kombinasyon na aking mga pinagsama-sama with a twist. Mabilis ang pampaputi, makinis, malambot, mukhang batang kutis. Dahil bakit nga ba itong sabon ang aking napili bukod sa napakaganda yung benefits na dala, may vitamin A, vitamin E at vitamin C. All in nandito na rin dahil heto yung maganda gamitin para sa ating mga balat at yung nilalaman ng sabon. Bukod pa dyan, naglagay rin tayo ng mabilisang pampaputi sa ating kutis. At 1 tablespoon po ng water. At 1 tablespoon ng cornstarch. Bukod pa dyan, ang cornstarch, magpapaganda ito lalo sa balat dahil pinoprotektahan niya ang dami ng collagen, mabilisang magbibigay brightening. Tumutulong maiwasan ang pagkaroon ng dark spot, kasama na rin ang hyperpigmentation na binibigyan nito ng pantay na kulay. Tumutulong din itong bawasan ang pagka-oily skin o acne prone sa ating balat. Dahil na rin sa dala ng cornstarch, nagbibigay malambot at makinis sa balat. At sa pag-apply ko nga nito sa balat, 15 to 20 minutes, pwede mo na rin tong isabay sa pagligo mo. Kahit 2 beses, 3 beses ulitin ay pwede po. Ito'y nakadepende na rin sa atin. Napakaganda ng effect at resulta. At sa paggamit nga nito, talagang napakaganda ng effect at resulta, smoother at younger looking lalo sa ating kutis. Na mas nilalabas niya ang puti ng balat at mapoprotektahan nito ang iyong balat dahil sa dala at ingredients na meron ng sabon. Kung hanap mo'y pampaputi, abay pwede ito para sa iyong balat. Thanks for watching, guys!